Hi mga ka-friendships! May adlaw sa tanan! So, kamusta na kayong lahat mga ka-friendships? Naku, pagpasensyaan yung mga ka-friendships ha, na magkita-kits ulit tayo sa video na to. At hihingi ulit ako sa inyo ng kunting oras na panoorin ang ating video mula sa simula hanggang dulo mga ka-friendships. Dahil for today's video mga ka-friendships ay maghahatid ulit tayo ng panibagong blessing situational TRF questions with answers para ito sa inyong lahat, mga ka-friendships! O, diba? Ang ganda ng ating content ngayon, mga ka-friendships! So, shoutout mo natin si Ma'am sa sender natin sa naghatid ng ating blessing, si Ma'am Black. Hindi natin banggitin ang pangalan niya, mga ka-friendships, dahil yun ang pinangako ko. Basta taga Cagayan Valley po siya. Pero hindi natin banggitin yung division, mga ka-friendships. So mag-thank you muna tayo sa kanya. Thank you so much, ma'am, sa pag-share ng TRF questions po ninyo sa division ninyo. So para sa ating mga ka-friendships dyan na nagtatanong, naku, ang dami kong nababasa sa mga comment section ng ating mga TRF videos na, Sir Jun, yung questions ba yan ay applicable sa lahat ng divisions sa buong Pinas? Ang sagot ko po dyan, mga ka-friendships, no, ay big yes. Oo, pwede. Mga ka-friendships, kasi yung lahat ng mga videos natin na mga revised TRF questions with answers ay maaaring or posibleng yan po ay maging questions sa inyong division. Bakit po? Dahil mga ka-friendships, naniniwala ako na yung mga ibang divisions nag-share or sharing lang po yung sila ng TRF questions. Kasi ang mga superintendent, mga SDS kasi mga ka-friendships, no, may karapatan na i-revise ang questions ng TRF para sa ating mga ka-friendship teacher applicants for teacher 1 sa LM and secondary at po din sa junior high and sa mga senior high teacher applicants din. Kasi mga ka-friendships, nakaangkla, naka-align pa rin yan or connected doon sa original TRF Objective 6 to 9 NCOIS questions and answers. Kaya mga ka-friendships, no, kung napansin ninyo, okay, reviewin niyo mga ka-friendships sa lahat nating mga videos ng mga TRF answers natin. So, sa video na bago na ito, mga ka-friends, sa bago nito, meron tayong updated TRF questions and answers. Buksan nyo yun, nasa comment section nun. Nandun lahat ang mga previous videos natin ng mga TRFs. I-compare nyo ang mga sagot natin lahat doon sa Objective 6, Objective 7, 8, 9. Pare-pareho lang po ang concept, ang ideas, ang thoughts, ang laman ng ating sagot. Kasi mga ka-friendships, hindi po talaga pwedeng lalayo ang isang division doon sa objectives ng NCOIS 6 to 9, mga ka-friendships. Non-classroom observable indicators. Kasi naka-depend order po yon. Ng number, DO number 7 series of 2023 last year. So, ganyan, yun po, hindi po nila basta-bastang baguhin ang questions na hindi related or connected doon sa objectives. Kaya mga ka-friendships, kung hindi man ito mismo ang questions, hindi man galing ang questions dito sa ating mga videos, makakakuha at makakasagot pa rin kayo kung nanonood kayo sa mga questions TRF videos natin dito with answers. Sa mga revised questions yan, mga ka-friendships. Kasi mayroon na tayong total of 24 videos ng mga revised questions ng TRF 6 to 9 NCOIS at saka 6 videos ng sagot iba-iba doon sa original answer questions and answers. Kaya ito mga ka-friendships, yung hatid natin for today's video, huwag natin pa tatagalin pa, karaka-raka. So mga ka-friendships, ito kasi mga ka-friendships, no, iba ang trip, iba ang pakulo, iba ang iwan ko sa division na to, basta iba siya. Bakit? Kasi mga ka-friendships, sa division nila,
sa TRF exam ng mga applicants ay 5 questions ang ginawa ng division. So, di ba dapat ilan lang? 4 questions lang dapat maka-Francis kasi meron lang tayong 4 objectives. Yun yung objective 6, 7, 8, and 9. Pwede lang sila gumawa ng mga sub-questions sa bawat question, pero hindi pwedeng 5. Kasi maka-friendships, no? Ang doon kasi doon sa pagbigay kasi ng points yan, pag-compute, 4 lang talaga ang nasa formula. Pero iwan ko sa division na to, ibang style, ibang trip nila sa mga kapwa natin ka-friendship teacher applicants sa DepEd. O, di ba maka-friendships? Kaya maka-friendships, dito sa 5 na to, isa dito ang ay madugo. Madugong question, situational TRF question. Hindi lahat. Sa 5 na to, isa lang situational. And then the rest, ano siya, pang magandang questions. Alam niyo mga friends, no, sa napansin ko sa mga questions, same lang po ang thoughts, same lang po ang ano natin, ang yung ano, yung tinatanong doon sa objectives. Kaya ang nag-send nito, sabi niya, alam mo Sir Juno, thank you so much. Sabi niya, thank you talaga sa akin dahil hindi bago man ang question namin pero nakakasagot pa rin ako dahil yung questions ay almost the same lang po sa original questions ng TRF. Kaya yung lahat ng mga ni-reviews ng videos natin, lahat ng naaral niya, na memorize niya, doon pa rin siya kumuha ng thoughts, ng ideas sa sinagot niya dito sa questions na to. Kaya mabuhay si ma'am na nalampasan niya. At ang laki ng score niya, ha? Ano ba yun? Almost perfect? Kunti na lang or perfect ba yun? Basta, ang laki, nakalimutan ko lang yun. Basta, out of 25, super duper mega lucky ang school niya. Halos sa perfect din niya ang pagsagot niya sa TRF. And sa mga ka-friends natin na mag-detect ng TRF, mag-review po kayo. Hindi lang ito na video, kundi lahat ng mga videos natin na TRF. Paano nyo malaman or makuha yung mga previous natin videos. Sa video na bago ito, pinost ko yung updated TRF questions. I-watch nyo yon din nasa comment section ang lahat ng mga video links ng mga TRF videos natin. So, lahat ng mga sagot natin sa mga videos magka-friendship, no, ay nasa comment section. Tulad sa video na to. Nasa comment section ang answers natin, pero basahin ko po ito, pero mamaya nyo na kopyahin, screenshot, i-copy and paste sa Word document ninyo after nyo mapanood. At by the way, ha, mga friendships, huwag kayo dyan mag-skip ng ads para sa pangkabuhayan natin yan. Hayaan nyo na mag-play. Yun. So, simulan na natin. Ang ganda ng questions, mga friendships, at worth it ang panonood ninyo kahit ulit-ulitin yung manuol ng video na to. Talagang makakatulong to sa journey niyo sa exam ng TRF. Okay? So, ito. So, ulitin na, ang sender natin ay si Ma'am galing sa Cagayan Valley. At hindi natin banggitin ang division name. Ang pangalan ng division niya. So, at baka may magtanong ko sa section dyan, sa comment section. Sir June, pwede ba yung or possibly ba yung magiging tanong sa division namin or sa ibang division sa buong Pinas? Ang sagot ko po ulit ay oo. Possibly pong ito'y maging question sa inyong TRF exam, kaya aralin nyo rin ito. At hindi lang ito, kundi kasama yung mga iba nating mga previous TRF videos. Ang dami nun. Kaya aralin ninyo. Kung mag-memorize kayo din, it's okay. Bakit? Dahil nga, almost the same lang talaga ang questions. Ang hinihingi din kasagutan, pareho lang ang mga hinihingi kasagutan. So, yun mga friendships. Tinag yung mukha ko. Alright, so, question number 1 mga friendships. As a new public school teacher, what can you contribute to promote quality education?
the follow-up, uphold equity in education. And then third, I respond to the needs of the learners. So ito yung sagot natin maka-friendships. As a new public school teacher, you can contribute to promoting quality education by creating engaging lesson plans, providing constructive feedback to students, staying updated on the best teaching practices, and fostering a positive learning environment. To uphold equity in education, you can ensure fair treatment of all students regardless of backgrounds, provide extra support to those who need it, and implement inclusive teaching strategies, adapting teaching methods to cater to diverse learning styles, and maintaining open communication with students to address their individual needs effectively. Oh, ngayon, maka-friendships. Napansin niyo ba? Diba halos pare-pareho lang talaga? Ito yung Objective 6. At pansinin niyo yung sagot natin sa Objective 6 doon sa mga previous videos. Oh, same thoughts lang. Oh, doon tayo sa number 2 question, maka-friendship. As a new public school teacher, how can you establish safe and secure learning environments through the implementation of DepEd and school policies and procedures on the preparation, start, daily, and daily management of classes? Okay, ito yung sagot natin. To establish safe and secure learning environments as a new public school teacher, we can start by, or I can start by familiarizing myself, with DepEd and school policies related to safety and security. Implement procedures for class preparation that prioritize students' well-being, such as checking classroom facilities for hazards, ensuring emergency exits are clear, and having first aid kits available. And then begin classes by setting clear expectations for behavior and emergency protocols during daily lesson management, enforce rules consistently, monitor student interactions, and address safety concerns promptly. Regularly review and update safety procedures as needed to maintain a secure learning environment. So, ito maka-friendships, no? Pansinin nyo din. Tingnan nyo sa comment section. Kasi itong mga sagot natin sa comment section. Tingnan nyo din maka-friendships. Ang mga sagot natin ay naka-summarize na. Yun ang maganda maka-friendships. Kasi ang isasagot po natin sa TRF maka-friendships, no, ay maximum of 10 sentences lang. Kaya ngayon, tingnan nyo sa comment section ang sagot natin. Naka-maximum of 10 sentences yan or hindi umabot. Kasi maka-friendships, sinummarize ko na po yung sagot natin para hindi na kayo mahirapan mag-summarize. Okay? Or kung gusto nyo, ano, kumuha lang ng thoughts, tapos kayo na mag-elaborate, kayo na mag-discuss. O, yung maka-friendships. O, so, question number 3 na tayo. Dito maka-friends, ito yung madugo malala. Bakit situational siya maka-friendships? Kasi, ang tanong dito kasi, parang mayroon ka advisory class, tapos may nangyari doon sa klase mo, pero hindi mo hawak ka, hindi ikaw yung teacher, iba yung teacher, nangyari kasi siya sa wala pang teacher, pero ang kasunod na teacher doon ay science subject na or science teacher, tapos hindi pa siya dumating. So, yun ang nangyari. So, binigyan ka ng situation, may nangyari doon. Paano may handle and i-resolve yung problem? Okay? So, maka-friendships, ito yung question. So, tingnan natin ng maayos. Okay? Teacher Joanna de la Cruz, the mother of one of your advisory students, visited you in the school because of a bullying incident that you are not aware of. She was very angry and disappointed about what happened because the incident was not addressed and resolved properly. Her daughter is still afraid and decided not to go to school that day. Okay? And then the incident happened during science time because the teacher was late to enter the class. So you also had other classes to attend and had no chance to meet your advisory class during the time.
So, how would you address this issue? Okay? Itong sagot ko, mga friendships, depende na yan sa inyo kung gayahin nyo or mayroon kayong better idea. Basta, ganun po yung situation. Yun po yung nangyari sa classroom. May nangyari pong incident at advisory mo pa yon, and pero hindi ikaw yung teacher, okay? Hindi ikaw yung time na yon. Dapat yung managot, yung mismong teacher sa oras na yon. Wala pa nga, hindi pa dumating. Okay, so ngayon, ito yung sagot natin. Maikli lang yung sagot din natin, mga friends, kasi binihis natin siya doon sa requirement na sentences lang, okay? So, in this situation, I would apologize to teacher Juana de la Cruz for the incident and express my concern for her daughter's well-being. I would assure her that I take the matter seriously and that I will investigate the bullying incident immediately. So, I would schedule a meeting with the student, teacher Juana de la Cruz, and any other relevant parties involved to gather information and address the issue effectively. So I would also review and reinforce school policies on bullying prevention and reporting procedures to prevent such incidents in the future. And additionally, I would make time to check in with the students regularly to ensure they feel safe and supported at school. So yung si teacher Juana de la Cruz, ay isa po siyang teacher din. So, what if kung gano'n nangyari, yun ang gawin mo? So, yun yung mga nilagay kong sagot, and depende sa inyo kung kopyahin niyo or gumawa kayo ng sarili niyong sagot based doon sa nangyari. Yun, okay? So, question number 4 tayo, maka-friendship. As a new public school teacher, how can you maintain learning environment that are responsive to learners' needs based on what wider school community context? Itong question na to, halatang-halata. Konting revise lang, pinaparaphrase lang po. Ni-rephrase lang po yung isang word o dalawa dito. Tapos yun na, sagot. Kasi sa original to eh. Okay. So, ang sagot natin dito, yun pa din yung sinagot natin dati. Pero, iniba natin konti. Yan. So, to maintain learning environments that are responsive to learners' needs based on the wider school community context as a new public school teacher, I collaborate with colleagues, administrators, and support staff to gain insights into the broader school community context. Engage with parents, guardians to understand the home environments and cultural backgrounds of your students, ganun. Tailor lesson plans and teaching strategies to accommodate diverse learning styles and individual needs with the classroom. Okay, so next is, I will incorporate real-world examples and experiences relevant to the community into our teaching. Into my teaching. Stay informed about local events and issues that may impact my students' learning experiences, and then foster a supportive and inclusive classroom environment where all students feel valued and respected. Okay, dito na tayo sa last. Ito yung sabi ko sa inyo, mga friends. Ang division na to ay may pakulo, lakas ng trip niya sa mga applicants nila. So, mayroon siyang pang 5 na question. Okay, ito yung question niya. Pero, itong question na to ay related pa din doon sa objectives na 6 to 9. Kinuha lang niya doon. So, ito dito ay parang pwede mong gawing isa question sana siya, pero ang ginawa niya dito ay siniparate niya as a question talaga sa pang-5, pang-5. Okay? So, ito yung question. As part of the DepEd, how can you contribute to successfully implement programs of the department and carry out its purpose and objectives? So, give examples, specific examples, or ways, ganun. Okay, ito yung sagot natin, mga friendships. So, meron tayong 6 na naka-bullet type na answers, pero kayo na bahalang kumuha kung alin dyan ang gusto ninyo. Basta, I'm giving you examples lang or sample of answers for this question. Okay? So, as part of the DepEd Department of Education, I can contribute to successfully implementing programs and carrying out its purpose and objectives by 1, first bullet, adhering to DepEd guidelines. Follow DepEd policies, guidelines, and procedures in all educational activities to ensure alignment with the department goals.
Next, professional development. So we can engage in continuous professional development to stay updated on the best practices and contribute effectively to program implementation. Next, collaboration. Work collaboratively with fellow educators, administrators, and stakeholders to coordinate efforts and share best practices. Pwede ka mag-sharing dyan sa iba nating mga ka-friendships teachers dyan sa mismo station natin assign. Community engagement. So we can foster partnerships with parents, local communities, and organizations to enhance program support and outreach. Okay? Next, innovative teaching practices. Integrate innovative teaching methods and technologies to enhance learning outcomes and program effectiveness. Okay, next, last natin dito nasagot ay monitoring and evaluation. So, regular assessment and evaluate program implementation to identify areas of improvement and ensure the achievements of the DepEd's objectives. Okay, so yun po may mga friendships. Tapos na tayo nagbasa sa lahat ng mga sagot natin sa question na yon, sa situational PRF questions, and may pangpalakas ating mga sagot. Yun po yung mga sagot natin sa 5 questions ng division na yon from, ano ba yon? Cagayan Valley. Pero ilan bang, hindi ko alam kung ilan ang divisions dyan sa lugar na yan. So, kayo lang manghula. Okay. Ang lawak kasi ng lugar na yan. So, ngayon mga friendships, aralin nyo na. Kung hindi man taga kayo dyan, hindi man taga dyan kayo nakatira, aralin nyo pa rin to ang questions na to, mga answers natin, kasi posible nga maging question ito sa inyong division. Kahit sa ang sulok man kayo ng Pilipinas, sa ang division man kayo dito sa ating bansa, maaaring ito ay magiging question sa inyong TRF exam din. Hindi lang ito, kundi pati yung mga ibang TRF answers natin o mga objectives, mga TRF videos, ang dami nun. So, panoorin nyo rin ito. Yung mga iba. Kaya ito at yung mga iba. So, aralin nyo lahat, if possible. Ang dami ng tanong, no? So, yung paano ba mag-review ng TRF? Hindi, pwede kasi yun sa inyo. Pwede kayo mag-bullet type. Pwede kayong kumuha ng thoughts lang or insight dyan sa reviewer na yan. O kaya i-memorize nyo. Mag-focus kayo doon sa isang... O kaya, ang best kasi para sa akin talaga, no, mag-memorize ng answers doon sa original objectives, answers, and questions. Bakit? Kasi mag-friendships, pare-pareho nga yan. Pwede mong magamit doon sa inyong TRF kahit maiba man ang question kasi naka-angkla, naka-align, naka-connect pa din yun doon sa original. Kaya, ang aralin nyo yung original questions. Saan yun? Nasa video, sa comment section, sa bago ito. Panoorin nyo yun. Pin kasi lahat yun, nililink ko, nilagay ko lahat ng mga video links ng mga original at saka revised TRF questions. So hanggang dito na lang, naku, ang haba ng ating chikahan for today's video, naka 23 minutes plus tayo. So thank you so much mga friendships, no, magpasalamat ako kahit super init ang panahon natin ngayon. So kinaya natin mag-vlog, naku, pawis na pawis ang lola niyo for today's video. So that's all! Sa araw na to mga friends, sa video na to, at hindi ako magpapaalam na last na to dahil marami pa tayong gagawing video, at hiling ng lola inyo, samahan niyo ako sa mga videos pa nating gagawin at i-upload dito. So thank you ulit sa support at pagmamahalin nyo sa panunod ng ating mga videos. Sana po nakakatulong ang ating mga videos, content natin sa ating journey sa pag-apply sa DepEd. At kung nasa DepEd ka na, naku, huwag kang mag-unsubscribe dahil ang content natin dito ay mga TRF questions, answers, mga lesson plan, mga DLL, mga summative test, periodical test, mga
PowerPoint, lessons, ano pa bang hindi ko nabanggit, mga reading materials, ang dami, super dami nating pinamimigay na files libre dito, mga friendships. Dahil ang gusto ko lang sa content natin dito, sa ating channel, ay magtulungan tayong mga kapwa ka-friendship teachers, nasa public school ka man, o kaya nasa private pa, at or hindi ka pa nagturo, bago ka pa lang nakapag-graduate, or education student ka pa lang, ang channel natin ay para sa ating lahat. So, feel free to watch all the videos. Tandaan, kung naghahanap ka ng files, nasa comment section lang po ng video, nakapin ang mga Google Drive link, o kaya mga sagot natin, di ba? So, kung hindi pa kayo nakapag-follow sa ating FB page at mayroon kayong katanungan, pwede kayong dumiretso doon at mag-message sa June Gula Gula TV. Follow nyo din yun. At baka hindi ka pa nakapag-subscribe dito, mag-subscribe ka na at i-bell para update tayo sa lahat ng ganap ng buhay natin dito sa channel natin. Thank you so much and huwag kalimutan, sabi ng lola ninyo, gigugma ko kamutanan. Bye for now. See you sa ating next video. Love you all.